Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mr. Skipper Nights. Matagal na po akong taga-subaybay ng programang Tambalan. Lumaki po ako na may marangyang buhay. Ang mga magulang ko ay may furniture business noon at sangkatutak ang aming branches. Sunod talaga ako sa layaw. Bukod sa dami ng pera, napakarami ko ring kaibigan noon. Ako ang nilalapitan nila sa panahon ng kagipitan. Meron dyan na may utang sa akin na 50,000, merong iba 100,000. Kung saan talaga ako magpunta, nandun sila. Pag nagbakasyon ako, kasama ko sila dahil ilibre ko lahat. Iniisip ko na lang na pag ako naman ang nagipit, imposible naman na hindi nila ako tulungan sa dami ng naitulong ko sa kanila. Minsan pakiramdam ko, inuuto na lang nila ako. Pero hindi pa rin ako umaangal dahil masaya naman ako pagkasama ko sila. Dumating na ang araw na kinatatakutan ko. Nagkasakit ang daddy ko at nakomatos ng matagal na panahon. Noong mga time na yon, marami pa rin naman kaming pera dahil kumikita pa naman ang negosyo namin. Umabot ng halos 1 taon si daddy sa ospital. Lumobo ng lumobo ang mga gastos at bills. Yung business namin, napabayaan na namin dahil tutok kami sa kalagayan ni daddy. Bunga nito, marami na kaming bills na hindi nababayaran. 1 year and 2 months to be exact nang magising si daddy mula sa pagkakahuma. Labis ang saya namin dahil akala namin makaka-recover na siya ng tuloy-tuloy. Pero ang saya namin na yun ay panandalian lang pala. Eksaktong 1 buwan matapos niyang makalabas ng ospital, tuluyan na kaming iniwan ni daddy. Pumanaw siya dahil sa komplikasyon ng kanyang karamdaman. Ginawa naman namin ang lahat, pero binawi na talaga siya ng Diyos sa amin. 1 buwan matapos ang libing ni daddy, tumatawag na ang mga bangko dahil ireremata na daw nila ang mga negosyo at bahay namin. Doon ko lang nalaman na baon na pala sa utang ang aking mga magulang. Nakasangla pala sa bangko ang bahay na kinatitirikan namin. Hiyang-hiya ako nang sapilitan kaming pinapaalis sa bahay at may karatula na ito na property for sale. Nanliliit ako habang pinagtitinginan kami ng mga kapitbahay. Sinisi ko pa si daddy kung bakit hinayaan niyang lumaki ng sobra ang utang namin. Gumawa ako ng paraan para kahit paano makabawi. Sinubukan kong singilin ang mga kaibigan ko na may utang sa akin. Ang masaklap, kahit isa sa kanila ay walang nagbayad. Hindi na sila nagpakita at wala man lang dumamay sa akin. Yung isa ko pang kaibigan, ikinatuwa pa niya, nakakilala daw niya ako.
Sobrang sakit, Nicole and Chris. Yung mga inakala ko na mga tunay kong kaibigan, hindi man lang ako tinulungan. Nariyan lang pala sila dahil marami akong pera. Pero pagdating sa kagipitan, naglaho na silang lahat na parang bula. Sa sobrang stress ko, hindi na ako makapag-isip ng tama. Noong mga panahon na yon, parang gusto ko na lang sumunod kay Daddy para matakasan ko ang sobrang kahihiyan. Naglibot-libot ako para makapag-isip at makapag-isa. Nakita ko na lang ang sarili ko na bumibili ng lubid sa hardware. Nag-check-in ako sa hotel at tila baga buo na ang isip ko na magpakamatay. Nag-check-in ako ng 24 hours sa isang pipitsuging hotel. Naisip kong magpakabusog bago gawin ang mga balak ko, kaya umorder pa ako ng napakaraming pagkain. Habang kumakain ako ay binuksan ko ang TV. Bumungad sa akin ang isang Christian TV program. Nakita ko si Connie Reyes na nagsasalita at ang sabi niya, may isang tao dyan na nagpaplanong magpakamatay. Nasa loob ng hotel. Kaibigan, makinig kang mabuti sa akin. Huwag mong gawin yan. Mahal ka ng Panginoon. Nang marinig ko yon ay parang biglang bumalik ang katinuan ko. Iyak ako ng iyak dahil ramdam ko na nangusap talaga ang Diyos sa akin. Dali-dali akong lumabas ng hotel. Pagkalabas ko, isanalubong agad ako ng manager. Ang sabi ng manager na kanina pa raw niya ako inoobserbahan dahil napakarami ko raw in-order na pagkain at parang wala daw ako sa sarili. Napangiti na lang ako at nagpasalamat dahil hindi ako pinabayaan ng Diyos. Sa kasalukuyan, unti-unti nang bumabalik ang sigla ng negosyo namin. Sa pagkakataong ito, piling-pili na rin ang mga kinakaibigan ko. Isang malaking leksyon ang natutunan ko sa buhay. Napatunayan ko na sa oras pala ng kagipitan, may isang Diyos na nagmamahal sa atin at hindi tayo pababayaan. Salamat sa programang 700 Club Asia na naging instrumento ng Diyos para madugtungan pa ang aking buhay. Salamat din sa tambalang ni Coliala at Chris Chuper na laging nagpapaalala na napakasarap pa ring tumawa sa umaga. Ang inyong mga gintong payo at mga halakhak ay tila isang matibay na lubid na makakapitan ng mga gaya kong sumusubaybay sa inyo. Hanggang dito na lang po and more power sa inyong programa. Ako po si Mr. Skipper Knights, isang tambalanista, at ito ang aking kwento ng pag-asa. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.